mga talahoron nga mga Christians and in the place of my birth o gigon man to all and sundry who sojourn and live in the home of my people maayong adlaw kanatok tanan padayon kita ining atong tulumanon yuluhan o lanog sa kamingawan or ikos from the wilderness at tingog sa kamayang tao dinhi sa kabukiran sa Mountain Barangay sa Kalunasan, Cebu City. Ang gamayng tingog nga ang tinguha mao ang pagpalanog sa mga pulong. Mga pulong nga magdala og katumanan sa atong gipangaliya, sa atong pangadsiyon nga gitudlo sa atong manunubos nga mao ang pagmukna kagamhanan dinhi sa pagagamhanan sa langit dinhi sa yuta nga tuman sa kabubuton sa Dios may salamat. Apan taas ra kaayo tingali pero mao man gipangaliya nato. Mao nga ang lanog magatuki sa pulong alang sa pagkabot yan aron maangkon sa tao ang kagawasan o kaluwasan. Kagawasan o kaluwasan. Magtuki sa pulong, magpalanog sa pagsabot, pagdungog o pagsabot. Kaya kung sa mga kadungog niya makasabot. Apan ang lanog mingawan. Mga magatinguha ng inyong turuan. If you do not believe the words of the echoes from the wilderness, it's none of my business. My business is to speak the word. Kung tuhuan man kung dili, it's none of my business. If you believe or not, if you take it or not, it's none of my business. Wa kanila apil. I'm not concerned. So, ayaw ninyo og kahiubsi ang tao. Ayaw ninyo inite. Wa ka na manukos. Wa ka na depende ra sa una-una sa tao. Unsa man ang iyang take sa mga pulo nga gipalanog. Nabitan niya ang si Kristo. You heard the word, and you know that it is righteous, but you do not listen because you seek the approval of men rather than the approval of God. Ang iyang kibuhat mo ang pagsangyaw sa puno. Apan ang di ito, you cannot see that he is crazy in love. He's not concerned about those people who does not believe in him. Ang katong di mo to. O di maminang. O, hindi ka na. Wala mo tayo problema di hawa. Matod sa bitaw na itong Ebanghelyo katong ang Ezekiel. Ezekiel ay senior as a prophet to speak the word, as a prophet to the rebellious people of Israel. Lord, you know they are rebellious and what you said, send me to them. Never mind if they do not believe. Just speak the word so that they will know that the Lord speaks to them. You are to be the spokesman of God. Arte ko to, why okay? Okay. Pag tumutuo sa ihugupan sa pagluhod o pag-ampo, takot sa katawan. Seek the approval of men rather than the approval of God. Nanatanga ang tuyo sa langaw, ang katuyuan sa lanog mo ang pagtuki sa pulong aron makaangkon ang tao sa kagawasan o kaluwasan. Di atong tukion ang pulong. Atong Domingo o labas pa man ang kantong
nilabay ang Domingo sa pizza 23 matutuunan Domingo. At tuunan Domingo, pizza 22, maglapas-lapas, papagkinsa pa mga kayo nakahimundong. Unsay pulong, itong pagpanimba sa mga Katolikos, itong Domingo, unsa may pulong ito. Kaya ang pulong, mauman matod pa ni San Juan, the Word, in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. So ang pulong na imong tao, namuyo ka nato sa katuyuan nga magdala sa pulong. Aw siya man ang pulong, ipadala ang pulong sa Diyos nga amahan aron magmugna og kahimtang kagamahanan sa iyo. May sama sa langit, magtuman sa pulong sa kabubuton sa Diyos din sa iyo. Amen. Naon sa may pulong, kinsa may nakihinumdum sa pulong. Kinsa may nakihinumdum sa pulong. Itong unang Domingo, o karong Domingo, duha ka Domingo, kay murag atong magituan, nalapas pa sa pangisip sa tao. Kinsa may nakihinumdum. Isod na. Niya. Mayroong tao, may nguntangan. Nakalimot ko. Tungod sa itong kabisi, itong sa itong paninabuhi, pagbuktaw sa malisod. Malisod ng kinabuhi. Posible nga makalimot na. Pero ang labi na kiyot nga, laway ko. Wajib ka dungok. Kung sa'y pulong na ito, nga pulong na ba mo ako kung Ginoo? The Word was God. Kung sa may pulong, yan nangalawat. Atong siskutan ng pulong ng pangalawat. Si Judas ni kalawat. Wa ka kids, wa ka feel sa pulong. Okay. Niyangon ang pulong. Do not work for food that perishes on earth, but work for food that endures for eternal life. Wa man ka-get si Judas. Okay. Atan niya, madto ko sa mga Parisiyo o sa pakaparian. Dili man po 30 pieces of silver. So, wasya kasabot sa panghimango. Do not work for anything or things that perishes on earth. Mo ka na ang pulong. Mawasap ti Judas. Nanangalawat siya. Katong Domingo. So may atong Domingo sa pulong. Atong nilabay paging Domingo. Pizza 16 o sa may pulong. Anha ba makuha ba nato diha ang kaluwasan o kagawasan? Sa may pulong nito. Pizza 16. Pizza 16 sa September. Ang sa may pulong. Pizza 16 sa September. Ang pizza 16 sa September. Matod pa. Matod pa to sa Cardinal. Ito Makata. Na poet. Journey of Faith. Let us reflect on the journey of faith. Journey of faith na to. Unsa may nasabtan niyo. Unsa may angay buhaton. Aron maangkon ang kaluwasan o kagawasan niya ng journey of faith. Unsa man. Pizza 16 ang title diri sa ako balaang kasulatan, Peter's Confession about Jesus. Cardinal Tagle, the word exposed, journey of faith. Let us reflect on the journey of faith. Kini ako na panaot ba, pero ang ato ang pagtuki sa pulong na makahatag ka na ito kagawasan o kaluwasan na journey of faith. Kung saan na kuno ninyo anak pagkaluwas. Kung saan ninyo pag-angkos kagawasan na dahan na ito ningon nga
wala ka sa kagawasan diyan tuningon. Dugay naman natin sa ulog sa ipipindes. Ang ko na ba natong kagawasan itong bayan? Sakop sa LGBT. Ang Ebanghelyo, journey of faith. Ako, makasabot ako sa kagawasan yan. Kung sa kaluwasan. Journey of faith. Yung tanong, mag-ugtaw kita. Yan itong kinabuhi sa kalibutan, mag-ugtaw kita sa itong kagawasan o kaluwasan. The journey of faith, matut ng kardinal. Siliging balik-balik sa journey of faith. First reading, journey of faith. Second reading, journey of faith. Proclamation ko no of the Bible, journey of faith. Yan itong Domingo, ang Ebanghelyo, proclamation of the gospel. Ang sama ito, Domingo. May adat na sa siya na. Ang kalimot mo po itong taglia, yung sa itong taglia itong Domingo na ano ito. Ni anak mo itong nag-away mo itong mga disipulo. Nag-away ang mga disipulo o kinsay labing may laki na niya. Nag-away siya. Nag-away siya. Kinsay may laki hawag kanila. Ang kantagin sa authority of the disciples. Kaangkong tas kaluwasan o kagawas. Magkasabutan ko sa kagawasan authority of the disciples. We are reflecting on the theme, authority of the disciples. Sa may pulong, authority of the disciples. Kapuslanas to kinabuhi na ayaw, kapuslanas to kinabuhi ng pulungan niya. Pinutuon ako ngawa ni kapuslanan na okay ra man ako. Akong sulti na ko sa akong isusulti. Huwag akong basahon aron akong ang insert pulong atong ipalano nga akong basahon ang katong sa pizza of 16 kabahin man kadto sa Peter's confession about Jesus. Now Jesus and his disciples set out for the villages of Caesarea Philippi. Along the way, he asked his disciples, "Who do you say that I am?" Hindi din mo. Lain sa niya, "Who do you say that I am?" They said in reply, "John the Baptist, others Elijah, still others one of the prophets." And he asked them, "Who do you say that I am?" Peter said to him in reply, "You are the Messiah." Then he warned them not to tell anyone. He began to teach them that the Son of Man must suffer greatly and be rejected by the elders, the chief priests, and the scribes, and be killed, and rise after 3 days. He spoke this openly. Lipod-lipod ko. Then Peter took him aside and began to rebuke him. At this, he turned around and looking at his disciples, he rebuked Peter and said, "Get behind me, Satan. You are thinking not as God does, but as human beings." He summoned the crowd with his disciples and said to them, "Whoever wishes to come after me, he must deny himself, take up his cross, and follow me. For whoever wishes to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake, and that of the gospel, will save it."
sa may ulo. Ini siya. Journey of faith. So, ang journey of faith. May pagkapoetic. Kung sa may kapuslanan. Sa man paghimo ni anang kahimanan instrumento aron makabuot na ito. Journey of faith. Ang pulong dirana, Peter took him aside and began to rebuke him. At this he turned around and looking at his disciples, rebuked Peter and said, "Get behind me, Satan. You are thinking not as God does, but as human beings do." Ano na ang pulong? Usa sa mga pulong. Ang imong utok, dili sibo sa plano, pulong sa Diyos. Ug tungod yan na, rebellious ka sa Diyos nga amahan. Ang mga rebellious sa Diyos nga amahan, Satanas. Kana ikaw, na imong utok, Satanas. Rebellious. Wa man masibo sa planos Ginoo. Di man mao sa pulong sa Diyos. Ninyo siya nga, ang plano sa Diyos nga, ako pagkamatyon din sa yuta. Di na mahimo. Oy, rebellious ka, supa ka sa huna-huna sa Ginoo. Ano pulong nila? Supa ka. Rebellious ka sa Ginoo. Ug ang katong mga rebelde sa Ginoo, Satanas. Mao na ni tapos ng Pilipino. Rebellious, nisupak sa pulong sa Ginoo, Satanas. Di pulong pa rin, journey of faith. Ikaw, Pedro pa kaya sinaligan niya. Ang imong utok, sukwahe man. Supulong sa Diyos. Di Satanas ka. Kaya si Satanas po marirebuilte. Satanas ka. Kamo Pilipino. So pa, patay mong tao. Satanas mo. Satanas. Napadiin na, pagsapot, ibagigyok. Ano ay Panginoon, klaro kayo. Kanong ato pa makatong journey of faith. Daghang kang istorya na. Daghang sulti, daghang sayo. Na naman na siya. Uy, Pedro, ang imong utok na sa tao, may buot. May kabuot. Sampaan mo, Pedro. Karoon sa angay sa ikasaba sa mga taong rebelde sa pulong sa Diyos. Angay na ikasaba sa mga taong rebelde sa Diyos. Satanas ka! Satanas ka. Supak sa pulong sa Diyos. Satanas ka. Sarpanis ka. Mas Pedro, hindi na Satanas. Muna ipangilipit sa 16. Journey of faith nga, Father Jesus, simang-simang man ka. Sa imo dyan nga, i-justify ang kasipanan, katawan, ang mga katauhan. At ito po yung journey of faith. Nga na nagtigang klaruha, nga nasupak sa pulong sa Diyos, musupak. Satanas, si Pedro pa, unang nga mo inahimong unang Santo Papa sa mga Katoliko, hingalan ni Kristo, Satanas. Get behind me, Satan. Kaya your thoughts is not that of God, but as human beings do. Satanas ka. Paluyo ka na ako. Sunod lang ka na. Sunod lang sa ako. Dili lang ka sa likod. Kay Satanas ka. Satanas ka, Pedro. Pedro ay kasapat. Kaya yan, ang iyong utok supak. Yung unang-una supak. Mas kasi yan, ang mga Pilipino ka. Wala ka mong supak. Kanang ilang pre-emptive strike against drug-addict, pamatay tao, ni sampot. Sampot pa.
ang ilang utok, nasupak sa sinisampot ba? Naghihimo naman hinoon nga kahimanan aron magrabwa, magrab out. Pagsugo dayon, rab out dayon. Jaguar, hindagan dito sa City of Manila, kay surrender dito. Gikokod nila din yan, sa may katarungan gikokod nila nga, surrender na yan, ingang ipatay ka ng laban. Nga, di laban na klaro, yung kapatyo. Manalipod yung ka. Pag yung igokod ka, sa tuwa patyon ka. Sa may role ni Mayor ito. Si Mayor Tam, ipis ang pulis. Sa may commander-in-chief itong nanggoko dito. Sa may role ni Tami ito. Hatag sa Tami o 50 mayors na kapatay ng Jaguar. Adil ang atong isgutan na pulong lang nila ito si Mayor. Kaya ang Mayor pa no. Tingnan lang pag-drug protector o niya katong yung bata-bata sa dokte. Numero 1 pang drug lord. Ay, tamis ko atong Mayor kay atong rap maarakat to atong malingon nga rap out to. Rap out to. Mana nagsamputan sa sopak sa pulong niyo. Get behind me sila sa tanas kadi ka mo lampos kay sa tanas ng utok. So, pamatay tao, ang pagpamatay tao, hukom sa mga 16 million ka mga Kristiyanos, pagpamatay tao, ipahimos lang sa mga makapahigayon o drop out sa matitabo sa prisuhan sa kalunasan. Pag walang hitabo. Ang nasangkot, under investigation man to. Under investigation ito pang John David, Bernardo. Niya, ipatay. Huwag niyo sa John David. Ipog sa niya John David. Rub out mo to. In the name of drug war, patay pati yung kunoon mo. Nagpahigay na rub out. Di mo samot ang drogas kay di mo samot nga. Itagaan naman ng higayon itong mga nagpahigayon o rub out ang mga makahimos pag pamatay tao. Sama itong jaguar na yun. Pag umatay ng kaya na rub out na inon dan engineer. Sa nga so drug war. Nagkago na kaysa pinagsiltaan ng pumatay tao kaya aron masumpuan drogas. Nagkago yun ipahimos lang na po na nila. Nag-aral dito tingalis ka about kasi mayor pa tayo. Makita mo kung mayor kaysa mag-drop out kasi tinuod na yun nga. Patay sa drogas proterea. Ada na tipo Pilipinas na kaya nag-drop out. Sila na doon di mo lampos kay ano. Anong di mo lampos atong kasama pa tayo? Anong di mo lampos? Anong di mo lampos ang pagsupak sa Diyos? Anong di mo lampos, dira? Ang Ebanghelyo ni Padre, ang Ebanghelyo ni mangutana ta, anong di magiging mo lampos ang dragwa? Yeah. Anong gisigyan yung batiko sa lanok ang drug war na ipahigayon sa 16 million Christian. Dili ko nung lampos. For whoever wishes to save his life will lose it. Di man life ang among gisave. Ang among mang safety and security. Murang si Odas. Di man pod ang akong giadto di akong atuon dito. 30 pieces of silver man pero abot sabot ni ini. Ang pagtoke ni ining pulunga whoever wishes for things in this world, for their agenda in this world, for their intentions, for their aspirations in this world. Diya. Ay, na nga, life mong gusto nyo. Muwag tanga kas kinabuhi. Whoever wishes to achieve his purposes on earth, his agenda on earth, that is against the word.
will lose it. Whoever, but whoever loses his life, whoever loses his safety and security for the sake of the gospel and the Lord Jesus Christ will save it. Na ang kaluwasan, igawas na. Maluwas diay ka, mo na kaluwasan, kagawasan o kaluwasan naa diha ang ebanghelyo ha. Kagawasan din mo sa pagpili mo sa imong buhaton kinahanglan in accordance with the will of God. Muna imong kagawasan yung nga when I can do what I want to do, you cannot just do what you want to do or you will lose it. You will not be saved. Ano kalawasan? Ano man kalawasan? Kagawasan lagi. Journey of faith kadinala. Kaya kung sa kagawasan, ang kagawasan should be done in accordance with within the limits, within the bounds of the word, within the bounds of Jesus Christ. Within Jesus Christ is the word, within the bounds of the words. Sa tapasukin niya. Whoever wishes to, whoever loses his life for the sake, for my sake, and that of the gospel. So, you must decide, you must act within the bounds of the gospel, or you will lose your aspirations, your wishes, the things that you want in this world, you will lose them all. But if you are willing to lose for the sake of the Bible, for the sake of the gospel, then you will save it. That is salvation already. Kaluwasan na. Diba? You will save it. So, that is salvation. Na ang kaluwasan. Ang kaluwasan na sa imong nasa tao nga andam mamawag tangan siyang paningwa sa kalibutan. Alang-alang lamang sa pagtuman sa Ebanghelyo ni Kristo. Naningkamot siya maangkod yang kasiguruan, yang safety. Pinaagis pagpatay sa tao, mga tao. You will lose it. You will not be saved. Di ka kaangkon sa kaluwasan. Journey of faith. Journey of faith. Nanggawas, manggawas ta simbahan mata mga lawat. Wata kasabot sa pulo. Wata kasabot sa pulo. Muratag si Judas. Si Judas na. Sa 12 ka disipulo, si Judas may water gates one ka feel. Si San Pedro mutana, ikaw Pedro, kamo Pedro, mupiya mo kanak. Sunod pa mo sa mga Hudyo, madi mo to. Si Pedro. Naakanin mo ang pulong na magdalag kinabuhing dahil. You have the words for eternal life. Makana, diya, makana ang journey of faith. Seeking yaw yung taas ng journey of faith. Ngay, padamot mo siya kay para nga napadayo niya yung pumili na. Magamit as tao pagkabuo sa kaluwasan at kagawasan na yan. Ilaayan mo sa lanot sa kalingawan. That's none of my business.
Ingon lang ako, ang kaluwasan, ang kagawasan, naa sa pulong, naa sa Ebanghelyo. Nara sa Ebanghelyo. Ang pulong, ang kagawasan, ang kaluwasan. If you will not believe me, it's none of my business. My business is to speak the word. You do not listen to me. It's none of my business. Kinsa may ato ang atong gituki ang Ebanghelyo ni atong Pizza 16. Sunod Domingo, Pizza 22. Ito pag ito Domingo, nilabay Domingo. Pizza 22. Pizza 23. Ang Pizza 23, nalapas pa kastong na mga unsay pulong yan. Matod pa ni Tagle, sobrang kakalian dito. Simang Padre. We have been reflecting on the authority of the disciples. Kung kuna po, saan ng pulonga? Labay na saan ng pulonga? Reflecting on the authority of the disciples, Padre, Kardinal. Basura na, hindi mo nagisuat, kumuta, labay basura. Wajib kesalahan, kinabuhis tao. Wajib. Sama ko na mo. Mo yung magka-authority. You have been reflecting on the authority of the disciples. Authority. Sino mo katawhan? Authority of the disciples. If I follow God, if I follow Jesus, what authority do I gain? Anak siya. Adi daw. Authority ko no? What authority do I gain? And what authority am I entitled to exercise? Exercise authority. Insam na pulong sa may pulong ni ato Domingo mga Katoliko na nimbam pa nito. Authority ato kami September 23 the proclamation Jesus and his disciples left from there and began at pasakon. Ano na authority man Jesus and his disciples left from there and began a journey through Galilee. Man atong ila dito pangasapa dito. Satanas ka kesopa ka sa pulong. Padaya sa journey ko through Galilee. But he did not wish anyone to know about it. He was teaching his disciples and telling them, the Son of Man is to be handed over to men. Dili na mahirap mo yung panunod. The Son of Man is to be handed over to men, and they will kill him, and 3 days after his death, the Son of Man will rise. But they did not understand the saying, and they were afraid to question him. They came to Capernaum, and once inside the house, he began to ask them, what were you arguing about on the way? But they remained silent. They had been discussing among themselves on the way who was the greatest. Then he sat down, called the 12, and said to them, if anyone wishes to be first, he shall be the last of all and the servant of all. Taking a child
He placed it in their midst, and putting his arms around it, he said to them, "Whoever receives one child such as this in my name receives me, and whoever receives me receives not only but the one who sent me." That's good. Pantake na. Pantake. Ang mga Pilipino mahisama sa tingon nga you seek the approval of men and the approval of God. He said, we have been reflecting on the authority of the disciples, of a disciple. Authority of disciples. Basa na to ato, authority of disciples. Basa na to dito niya, authority of disciples. Basa na to, may authority niyo na. The greatest among you will be the last of all. And will be the servant of all. No, authority of the disciples. And what authority am I entitled to exercise? In the first reading from the book of wisdom, we have this believer, this prophet. He was treated in a bad way. Those who had been hurt by his pronouncement started plotting evil against him. Not only to put him to death, but to test him. Let us see if all his pronouncement sabi niya insulted. May padul nga. Niingon siya nga naana ang ebanghelyo. The greatest among you shall be the servant of all. Isiputatat. Ang labing may laki kaninyo may magulipon sa tanan. Ang labing may laki, ang presidente ninyo mo'y ulipon sa katawan. Ang mayor ninyo mo'y ulipon sa katawan. Nga ang ulipon karudi naman maminaw sa katawan. Nga ito mag-federalism tao na eleksyon. Bida kas katawan niya. Paminaw katawan ay kupanikas. Wala ebanghelyo patrero. Sibang-sibang mo ka. Ang mga pangulo ninyo magtanaw sa katawan kung sa makakabubot sa katawan. Kung sa makakabubot sa katawan. Nauyon ba sila anak patayan? Sige, mamatay tao? Nauyon ba? Sige mo lang itong uyon niya po si pamatay tao nga. Kaya kayo ito'y batan o dito nga. Isuod sa Asbisa Palace, ipatay po. Kaya ang mga sundaro ng mga armed forces yun. Hindi naman makadako sa ilang dako nun kung nilipatay. Okay. Self-defense kung tensions, pretext, hypocrisy. Uy, unsaon naman lang nang ikahibaw sa criminology. O may criminology, presidente, hiningo mo sila. Nilaban na patya na yun. Yan, 16 million sa hukom na. Pamatyo tanin itong mga isuon, I think. Pamatyo tanin ang magpaanta. Ano sa nang itong mga pagsopak na nila. The greatest among you shall be the servant. Tapos silbihin ang katawan. Silbihin ang katawan. Sige. Di na gusto. Maghawad na. Sila na maghawad. Di na kung sila maminaw na tao. Ang una sa katunosi.
Pinoy, eleksyon ito. Wag ito postpone. Eleksyon, basta eleksyon yun. Paminahon itong mga tao. Pero karon, din ako na mag-eleksyon. Kaya kato po si Gloria sa una, na ito yung eleksyon, pero di siya maminaw. Siya minaw sa iyang mga agaw. Pwede makay, ang balota dito, oy Gloria, di saan mong balota, Gloria? Nasa ka nag-speaker sa council sa Milagro ng buhaton. Yun saan yung balota, tapos Maguindanao. Ilabay mo sa basurahan ni ang patuan. Niya karon. Tungod kay imo maglabay sa klaro masakpan mo ka. Pamatay na mo 58 ka mga Hukawa. Nawati pa na nasa speaker na sa unya. Si Trillanes nga, nagkondita nga, wag ito kapatay nga ito sa katao. Siya kukod. Ang nakapatay 58 katao dito nga. Ilubog, tas bakho. Nag-speaker. Wala kito sa. The greatest among you is servant ako. Paminawa ang katawan. Yung labing, daghang kayo idea nga. Kanang paminawa, napanwa kong minawa, pero hanila taan ng eleksyon. Daghang kayo, ay parehaan na ron. Yung ang mga tao, mga way grado tao, yung dahil nagsaging, di man maka-express tao sa ilang mando. Na sila yung mga representante. Aron may makahatag o may makapahayag sa ilang mando. Mga representante, makahimo pala na makasumpo ang self-defense, naghatag. Namatay, mga ilang mga tulipon na gitagaan, pili ng mga gitagaan, tahasan. Huwag nag-isip ang mga kamuulipon sa katawan, hindi man yung express, hindi yung haton ang pag-alagat sa katawan. Mga tao, pamatay na mo lang nga, maghimot at balaod nga. Masibot sa mando sa kagustuhan sa katawan. Let us enact a law. Let us pass a law that henceforth any arresting officer killing an arrested person on the ground of self-defense should be penalized with an imprisonment, should suffer an imprisonment of perpetual also and should be barred from holding public office. Yung alagat ka sa katawan, mandar ka. Ang katawan mo yung agaw. Sa may mahimos, presidente, presidente nga, sige, mamatay tao kay, nobody can stop me from exercising police power. Police power, noon. O sa may presidente, pag mo pala, dili na itugot ng pagpanakop niya patay kay nanlapan. Kaya kung sa may gamit in criminology, natanang tao puro mong kamaong patay. Wala criminology. Ito, pamatyo naman. Paminawa ang katawan. Yung Pangulo, paminawa ang katawan. Yung babakino, sususuran ko, pulsos katilimban. Pero nakadungog na pulsos katilimban. O sa may pulsos katilimban, ayon, wala na. Nasahiyop na sila sa una, kanada sila ito. There are some morbid phenomena bito. So, utok sa tao, morbid phenomena, pero dili ka namingon nga. Ngilad yun sila, nadalang. So, sa kahigayon, may stroke of the pain, ibutar sila na ito pamatay tao, pero those are the times when the morbid phenomena occurred in their mind. Morbid phenomena, panagsaon lang yung tao nga, gisudlan ang utok o bakukang. Karon di na sila kawin. Ano na patakawin? Naamo tayo magpapalaot. Magpalaot ang pasar. Iyon nga. Let us criminalize the act of arresting
The act of killing a person to be arrested. It was criminalized that one. So may mahimos presidente nga just to execute the law. Di man siya police power, wala siya police power, police man siya. May strong katakas law, Rocky may strong katakas law. Di ko yung nanaway ko nga, nanawad ko nga buong. Ang sayop nga buhat mo atong i-denounce. Ang sayop nga buhat mo atong i-denounce. Ang sayop nga pagtuo. Ipasin niya ang atong mga law student. Para matingali ko. Pagtuo sa nga, ang presidente na police power. Uy, mga estudyante, ada police power, ang presidente. Mato pang Rocky. Yung body can stop the president exercising his police power na sipiat ang dada ni police power, presidente. Kung ari ito sa walaan kasulatan sa Biblia, wala. Amot lang kasi yung hindi nabasahin yung libruhan na. Wala kayo mga tao, may mandat. Muy magadili, muy mag-anha magikan sa katawan ang mga buhat nga dili nila gustong buhaton dinhi sa atong katilingban. Gikan ka sa katawan dili sa presidente. Ang presidente pili aron pagpatuman sa ilang mga una sa ilang mga sa katawan sa sayop sa laki kay putar sa sila patayan. There was just a morbid phenomena. Tungyawan on ang una nisod. So tiyon pas natin katiwalangan nasudlag bakokang ang utok sa katawan niya. Padayon ang Biblia. Ebanghelyo kay Ebanghelyo may tuki. May makadaag kaluwasan plus pa. Ito kasi isto sa kagamanan ng ito. Masimang ta. Ang Ebanghelyo paghuman ni Kristo ingon nga the greatest among you shall be the servant of all. Paghuman niya sulti niya. Ikuha siya bata. Paghuman niya sulti niya, the greatest among you shall be the servant of all. Sa may, niya, ikuha siya bata. Sa may sabot niya. It jives. Itukma sa konsepto sa ato kagamhanan niya. Ang kagamhanan is the parents patria. Mao'y ginikanan sa katawan. Tulikuha siya bata. Parents patria concept. Si Kristo pa rin nakunaan ng parents patria. Lain mo sa ang interpretation. Ang pagsabot ni sa pare. Panghatag mo kunos pobre. Panghatag mo noon. Panghatag na pobre. Sa pobre sa berdio. Doon na din nagdawat o porpes. Panasok pesuhan. Sige mo lang ang porpes. Ibamba mo lang. Ya, para ito mga kwarta siya. Mamurikat niya. Namugaw pa. Sa pobre sa berdio. Supak sa pulong. Hatag. Ang pulong mga hatag. Spoke the word to them so that they become fruitful according to the gospel of the vine and the branches o Padre. Did you speak the word to them so that they will become fruitful? Yare, ang pulong dira. Atong isulti ang pulong aron magbabungahon ang atong katilingban. Pag humanig sulting, the greatest among you is the servant of all. Nikuha siya bata. So you are to act as a parents patria. Gidikanan, mag-alima kag bata kay ang katawan mga way buot. Hasta gani ka, Pedro, magi kay buot. Kuwang kas kabuot, ay di ka way buot. Kuwang sa kabuot. Tingnan lang magsatanas. Ang kanang katawan mo bang mga wa man kabuot, daghan na mga way kabuot. Ug ituyo nas Ginoo. Tunay nga way kabuot. Kay parang makita ang pagtuo sa tao. Aron mahimo ang pagtuo sa tao sa iyang pulong. Makahimo pa sila sa pag-alagad sa katawan sama sa usa ka bata. Sama sa pag-alagad sa bata. Batang gamay. Makahimo ba kamo? Nangangkot pa kamo mangulo. Makahimo ba kamo? Sa pag-alimas katawan sama sa pag-alimas usa ka bata. Mao na sabot sa ebanghelyo Padre.
Susuotok mo. Makahimo ba ka mo? Pag-alima sa katawan. Na inyong galakaran sa mas pag-alima bata. Kung pag-alima kag bata, imo mo pamatyon? Nagkukos yung bata. Pag human nagsulti nga, ningon nga, kritis sa among niyo. Isirbat ako. Sa may pagsapot niya. Kukos yung bata. Kamu ang parents patria concept. Ang konsepto sa parents patria. Ikaw na kinikanan. Nagdagan mga tao ay buot. May kabuot. May adik-adik. Ako itong igsuot. Trabaho pa sa gobyerno. Nagkakot ito ba sa gobyerno? Hindi ka sa bado. Tuwa sa madyungan. Siya pa yung siging madyong, siging inom. Ito na cirrhosis. Burot ang tiyan. May buot. May kabuot. Mapaka-retire. 50 kapit. Patay na. Cirrhosis mo. Naman yung ginawa. Ikaw man ang Pangulo. Gusto man ka mapangulo. Nangawaragot ko gusto ko yung bata. Kuha man yung buok. Sama ka sa abahan. Amahan ka sa lungsod. Mag-alima ka magbata, pamatyo ni mo. Munang bagilyo. Munang ibagilyo. Muna ang ibagilyo. Yung ka ba, journey update. Pwede saan di padri, ay, padapli pa ka. Sa to, authority update. Authority of disciples. Kalayo ra. Ina siya, ikay labing hawd, ikay kinikanan. Focus at bata. Yung ingon na ka nga, authority of disciples. Ikaw, Padre, may pa mo resign ka diya. May pa mangarga ka spiel. Dili tayo mo KPI, pero ang ito ba, ang kulong ba, kung ano may bilin o. Kung mutuo mo sa lano, tuo. Kung di mo mutuo, it's none of my business. Ingon lang ko, ang pulong mauna ang kahulugan. Talima kag bata, imo ba pamatyon? Kana ko, nahimo ko ang mga taong nasimang. Nasimang ang hukom nila, ano ba? Lanong nasimang. Ang taong ang una-una sa katawan. Lanong nasimang. Thessalonians. Lanong nasibang ang katawan. Tungod kay misteryoso ang mga lawlessness na sa atong katilingan. For the mystery of lawlessness is already at work. Ano naman? Kung di nakasabot ko na kaya sa gobernador sa itong mga politiko na tinataksabot ng mga patayan. For the mystery of lawlessness is already at work. Therefore, God is sending them a deceiving power. But that deceiving power. At tumingon nga let us do killing in the meantime, waiting for the time when there will be no more killing. God is sending them a deceiving power so that they may believe the lie. Tuos baka. That all who have not believed the truth, tuos kamaturan, but have approved wrongdoing, may be condemned.
tungod sa kamisteryoso na sa pagsupak sa pulo, lawlessness. God is sending them a deceiving power so that those who does not believe the truth and believe the lie and approve wrongdoing will be condemned. So nagkikinahangan kita na rule of law, kanang balaod nga pinasikat sa pulo. Kung inipuntuha ang lanok o so cute. Ang rule of law atong ipahigayon o atong kasaligan nga mapakahigayon o rule of law, katilingpan nga magsubay sa balaod, mga katungkan ni Chief Justice Hilario John David. Sana kitang tanan may mong instrumento kahimanan aron mapahigayon ang pulo nga mo'y sukaranan sa atong buhat o panginoon. Inipuntuha ang lanok sa kamingawan, manamilit sa Panginoon. Ang katilingban nga nasayod sa matuoran, ug magpaghigayon, magpakanaog, buhat nga pinasikat sa mga kasayuran, makaangkon sa kagawasan o kaluwasan. Apan ang katilingban nga nagtamot sa malimbungon nga kagamhanan, mahikawan sa kalinaw o kangayon. Goodbye for now. God bless and thank you for watching.